Good morning, guys. Today is Saturday. It's another day. It's another blessing. So, yun. Thank you, Lord, for this beautiful day. Ayan. So, maga ako nagising kasi um, pupunta akong school mamaya dahil um, magpipintura sila, si Recto tapos si JR. Ayan. So, bubuksan ko lang yung mga kailangan nilang pinturahan. Ayan. So, yun. Kagabi, naglaba ako. Ay, hindi. Kagahapon, pagkatapos ng school, or pagkatapos ng meeting namin, naglaba ako. Tapos, ayun na. Ang dami ko nilabahan. Nakasampay na sila dyan. Nandito ako sa may terrace. Ayan, sa pagising. Dito sa bahay kasi malapit lang yung yung workplace ko. Ano lang siya, oh. Kitang-kita lang siya dito. Natutuwa ako pag nakikita ko dito. Lapit. Ang lapit-lapit lang. Ganun. Ayun, so mamaya punta akong school. Mag-init lang ako ng tubig kasi nagugutom ako. Gusto ko kape. Nagugutom ako kasi hindi ako kumain kagabi. Yun lang. Pagkatapos ko maglaba, ano bang ko? Kumain lang ako sa tinapay. Spinom ng vitamins. Yun. Nag-YouTube ng konti, tapos natulog. Ganyan. So, pumunta ako mamaya ng school. At meron akong gagawin mamaya. Ayan. Ngayon napapansin ko ngayon, maaga ako natutulog, pero maaga din ako nagkikising. Or halimbawa, kahit late na akong matulog, aga-aga ko pa rin nagkikising. No? Tumatanda na talaga siguro ako. Kasi ganun sabi ng mga matatanda eh. Nagigising sila ng maaga kahit na kaano sila kalit matulog. Ganun. Siguro ganun na, matanda na kasi. Yan. Kasi lagi kong binibilang kung ilang oras yung tulog ko. Lagi na lang ako, ang tulog ko ngayon is laging 7 hours. Ganun. Gusto ko naman sana umabot siya ng 8 hours ng tulog ko. Kaso lang, nagigising talaga ako ng maaga. Hindi ko alam, nakuuna pa ako sa alarm ko. Ganun. So yun, mamaya update ko kayo. Yan lang naman ang aking dyan na puntahan ko mamaya. Init lang ako ng tubig, tapos yun, mag-almusal tayo. Yan. So, ayun. Back to vlogging tayo, guys, kasi ang tagal ko di ba hindi nakapag-vlog. Yan, so diniligan ko pala din dito yung halaman ni Lawrence. May halaman siya dito. Ano ba tawag dito? Morning Glory. Maganda to pag namulakalaki. Sabay-sabay. Ayun. So, antayin natin. Tapos tayo. Dali ko nilaban. Sana uminit ngayong araw para matuyo. Panay kasi ulan ng ulan. Back. Ayan, so nandito ako ngayon sa baba. Kasi may na yung tubig. Nagtimpla ako ng kape. Tapos, bumili ako ng isang pasit canton tsaka itlog. Yan, niluto ko yan Ngayon lang ulit ako kakain ng pasit canton. Yan, so nito yung kape ko. Ayan, so kakain tayo. Good morning. Ito yung ating almusal ngayon. Hanggang tanghalian na ito. Hanggang tanghalian na. Na-scramble ko yung itlog pero walang asin. Kasi, ang pasit canton maalat na. Kapag nag-asin pa tayo sa ating itlog, lahat na maalat, diba? Yeah. Kain lang ako. Ayan, tapos na ako kumain ng aking almusal. Ngayon, ayusin ko muna itong aking higaan. Hindi, kasi magpapalit ako ng cover.
every 2 weeks kasi. Ayan. So, mag-ano muna ako. Kita niyo na. Ito makapal ko na kumot. Ginamit ko siya nung nagkasakit ako. So, yun, balik, ano na ngayon, 2 weeks na. So, kailangan natin siyang palitan, labahan. At dahil makapal ito, ipapaano natin ito. Ipapa-laundry. Oh, ika. Ayan, so ngayon nandito ako sa school kasi nga pintura na sila sa Sir JR saka sa Hector. So inaayos ko ngayon yung mga bagay-bagay dito sa office para sakasakaling pintura man, hindi man matuluan ng mga pintura. Yun. Matuluan ng mga pintura. Ayan, nandito ako sa loob. Inaayos-ayos ko. Nandito silang dalawa, oh. Sabi ko, ayusin ko ngayon para you know that para safe and sound. Mas. So, inaayos-ayos ko. Magpipintura sila eh. Ayan, kung nakikita ninyo, ayan, may mga bak. Ayan, so, paanohin nila, ayusin nila yan. Ayan, so yun. Papakainin ko pala yung ating isda. Yung balayo ko, binapakain yung mga fish. Mga fishes natin. Kasi syempre, kailangan nilang kumain. Parang tao din naman yan. Na kailangan nilang kumain. Ang pagkakaiba lang sa kanila, hindi sila yung madalas kumain na ano, diba? So, kailangan natin sila pakainin yan. So, yun. Yan! Ayan, so ay, maambon. Akala ko maambon, natatakot na ako ngayon sa ambon kasi nga, parang dampo doon ako nagkasakit. Ayan, so nandito ako ngayon guys sa ating garden. Namulaklak na siya. Ito. Ang bilis kasi mamulaklak na ito, di ba? Ayan, tapos guys, sinan nyo, di ba? Ang healthy ng ating mga tanim. Ayan, ito ang tangkad-tangkad niya na. Sana? Ayan, ang tangkad-tangkad niya na. Ang dami niya na mga sanga-sanga. Tapos yung isa guys, namulaklak na. Ayan o. Namulaklak na yung ating green. Ayan. Tapos, ang tatabahan nila. Tapos, ito, may bago na naman siyang baby. Makikita yun dyan maliit. Ayan. Kasi yung sinasabi ni Teacher Lilia na fortune plant, na deads, maybe hindi talaga siya. Hindi siya. Swerteng mabuhay. Ayan. Ito naman isa natin. Ayan. Parang pakiramdam ko lumiit, pero nagkasanga siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nawalan ng isang baby. Pero hindi ko alam bakit naging ganito yung dahon niya. Naging sira-sira. Ayan. Nagpipintura. Nag-ano na sila doon, nagkakaskas. Tapos yun naman, ayan. Yung ating circle, guys. Ayun na siya! Ayun na yung circle natin. As in, ang healthy ng ating mga mayana, guys. Kung makikita ninyo, ang tataba ng mga puno nila. Ayan, tataba nila. Na dati, i-insert ko dito sa screen natin yung before niya. Yung before niya, tsaka after. Ayan. Tingnan niyo, diba? Wow! Ang healthy nila. Tapos yung aking tawag yan, luya. Ang aking luya, naging dalawa na yung ano niya. Ibig sabihin, siguro baka madami ng laman yan. May pagtinola na tayo. Char. Ayan, pumunta lang ako dito kasi pintura sila. Tapos mamaya, uwi ako tapos balikan ko na lang sila pagtapos na sila magpintura para isara natin yung office.
Sa mga hanging plants naman natin na tinanim. Wow! Yung mga ano din siya. Tingnan mo. Para mga buto-buto. Ganyan. Tapos yung isa rin, dalawa kasi yun. Yung isa rin nandito. Ayan. Ayan siya guys, sa ating garden. Saka yung mga tinusok ko dito sa mga gilid-gilid na buhay silang lahat. Ito mga to, di ba yung mga tinusok natin, yung garden-garden tayo, buhay silang lahat mga besh. From there to here. Yan. Di ba? Buhay sila. Tsaka ang ganda na. Ang ganda niya ng ating yan. Circle natin yan. So, yun ang update sa ating mga halamanan. Halamanan ating mga garden, ating garden. Ito sa school. Update ko na lang kayo kung mabubuhay ba to. Nawa mabuhay siya. Ngayon yung mga bagong tanim natin dyan. At so, punta tayo pala dun sa likod, no? Update ko kayo dun sa ating avocado. Avocado, tapos yung tanim ni Nico ng mangga. Diba may tanim siya dong magjowang mangga. Yan, so tingnan natin kung ano yung update. Ngayon lang din ulit ako. Yan, yung mga bago silang tanim dito sa likod, guys. Oh. Mayana. Siguro si Ricky nagtanim niyan. Nandito kasi dati yung yung watermelon na tanim ni Nico. Na deads. Nandito naman yung tanim ni Harabels na cherry blossoms. Ang tangkad yan Fairness. Tangkad yan Tapos, guys, yung tinanim namin ni Nico dati na avocado, tumubo na rin siya ngayon. Ayan ang galing. Ang dami nga lang mga ano-ano. Bale, dalawang buto yung tinanim namin dyan. Isa lang yung tumubo. Yung isa, nabulok yung isa. So, tumubo. Ayan. So, tangkad na siya, guys. Ayan, ang ganda na itsura niya. Tapos, yung una nating avocado. Surprise! Tangkad niya na! Ang dami-dami niya. Ang tangkad yun, ang dami-dami niyang sanga. Ayan. Diba? Ang tangkad niya na. Dami niyang sanga. Ang healthy. Yun. Tapos, akin yung na yun. Yung jowa ni Nico na mangga nandito. Ayan. Tangkad na rin. Bago na rin dahon. Ayan siya. Bakit kaya may ano dito? Yung tapos yung mangga. Yung mangga. Wala nang bunga. Naubos na. Inubos na. Kinuha na ng hector. Wala naman tarang mangga. Ayun ang update dito guys. Ang ganda sa likod namin Diba? Parang nasa Baguio. Parang nasa Baguio. Parang kang nasa Baguio kasi. Daming pine tree. Mga ano dito yung mga greeny. Ayan. Tapos, try natin pumunta dun sa Bayabas. Naku guys, takot na akong pumunta sa Bayabasan. Kasi nung nakaraan, mayroong naligaw. Naligaw na Basta nandun lang siya. Ayaw ko pumunta mag-isa. Ayun na, diba nandun yung Bayabasan? Ayaw ko pumunta. Kasi tatakot ako. Joke lang. Pag nandyan na lang si Nico. Para sabay ganyan pag pumunta ka na doon. So, yun. Guys, hindi na pala ako sa bahay. Yun. Sa box. So, tapos na ako guys mag-linis, mag-general cleaning ng kwarto ko. Ayan. Tapos, syempre nagpunas na rin ako sa puntang baba. At, nag-spray na ako ng alcohol sa buong bahay. Ayan. So, kailangan natin talagang mag-sanitize din sa bahay, no? Ayan, naayos ko na. As you can see, ayan, bago na yung ating
beddings. Bago na yung beddings. Kasi na napasigyan. Kasi yung dati kong beddings, green. Green, yun ang ibigay ni Miss Nika. Si Miss Nika, mahilig bigay yun ng mga bedsheet. Ayan. Yung mga niya, yung mga, alam mo yun, mga pre-love items niya. Ayan, binibigay sabi niya sa akin. Shell, gusto mo pa na bedsheet? Ako naman, okay sa akin yung mga free love na yan. Ayan. Diba, yung mga sinasabi nila, ano bang tao? Ano bang nila dyan? Second hand. Second hand. Ganun yung mga free love na yan. Okay sa akin yan. So, yun. Yun kanina. Pero tinanggalan natin kasi nga 2 weeks na natin siyang gamit. So, kailangan natin siyang labhan. So, yan. Naayos ko na rin. Nagpunas na rin ako ng mga dyan. So, naisipan ko. Gusto niyo pa mag-room tour tayo? Ayun, so gusto, sige. Ayan. Sige. Ako din sa wagot nagtanong ko, no? So, yun. Mag-room tour tayo, guys. Pakita ko sa inyo yung itsura ng room ko. Ayan. So, dahil wala naman ako masyadong isip na ano sa inyo ngayon para, medyo mahaba-haba tong vlog natin. So, let's do the room tour. Ayan. Ayan. So, nandito ako sa labas ng room. As you can see. Sa labas ng room. So, ito yung pinto. Green. So, pasok tayo. Pasok tayo na room. Ayan. Magpasok ko na room. Wait lang ha. Wait. Pasok natin ng room. Pagbukas natin ng ganyan, makikita mo kaagad yung ating bed. Kasi guys, hindi naman ito ganun kalaki. Maliit lang siya. So, dito kami, ilang na ba kami dito? Malapit na kami mag 1 year ditong nagre-rent. Ayan. Tapos, pagpasok mo ng ganyan, pag ikot mo lang ng ganyan, tcharan! Lagayin ng mga damit, yung aking clip na electric fan, yung aking dyan, tapos close natin. Ayan, tapos ayan, sa bag natin, tapos yung ating vanity mirror. Ayan, so, dito, ay, hindi ko alam kung paano mag-room tour, no? Dito, ay makikita, pag sa may pintuan, may nakasabit ako dyan na bag. Yung bag na yan, puro regalo yan ni Miss Nika. Pag December kasi nagbibigay siya ng regalo. So, yun, binibigyan niya ng regalo. Ito yung nakaraang December, ito yung latest na December na regalo niya. So, ito yung madalas kong gamitin kasi bagay siya sa lahat ng kulay. Ito, nagamit ko siya siguro mga 2 beses pa lang. Ayan. Ang cute nito. Sinabit ko lang sa dyan para in case of, I need it. Madali lang siyang kuhanin. Tapos, bakit ako may nakalagay dito na mercury drug na plastic? Dito ko nilalagay, guys, yung halimbawa, magagamit ako ng tissue. Tapos, pagtasagutin niya ko ilalagay or magagamit ako ng magtutoner ako, diyan ko ilalagay yung aking cotton balls. Ayan, yan ko nalagay. Basurahan. In short, lagayin ko siya ng mga basura. Ayan. So, dito muna tayo sa ating vanity. Wow, sa ating vanity. Itong vanity na to, guys, hindi ako may-ari nito. Pahiram lang ito. Ayan. Tapos, dito sa gilid ng vanity ko, may nakasabit na bimpo. Yan yung aking pagtuwing naghihilamos ako. Ayan lang yung pampunas ko ng aking mukha. Ganun. Tapos, nandito yung ating payong nakasabit dyan. Tapos, meron ako dito Gatorade, pero laman yan ay tubig. Kasi wala akong tumbler na pangbahay. Diyan ko nilalagay. Tapos, nandito pa yung royal na tira nung nagkasakita catch. Ayan. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa sa soft drinks. Kaya tingnan nyo yung bawas. Ganyan lang. Ganyan lang siya. Tapos, ganyan lang siya. Tapos, nandito yung ating, ang tawag ito, cellphone holder na in-order namin sa Lazada. Color pink yung sa akin. Tapos, yung kay Miss Ami ay black. Maganda to, guys, kasi 360 rotating to, guys. Ayan, o. Yan. Ayan, maganda siya. Tapos, meron ako ditong maliit na fan. Ayan yung napanalunan ko sa raffle namin nung December sa trabaho. Ayan. So, lang siya, simpleng items lang siya, no? Hindi naman kailangan, alam niyo guys, minsan para maging ayan, umandar yan. Malakas yan. Oh, naririnig niyo ba? Lakas niyan. Hanggang 3 rin yan, number 3. Ayan, nakakatuwa siya kasi maliit lang siya, diba? Handy lang, ayan. Handy lang, tapos pag pumunta ka na ingat, ganyan, gano'n mo lang siya. Ayan. Tapos, makikita nyo rin dito, guys, meron akong Cebu de Macho. Ako nito, sobrang, ako ng Cebu de Macho, sobrang fun.
Palagay natin yan guys kasi nga ang dami nating mga ano piso-piso, piso-piso 5-5, dos sa mga binti natin. Syempre nung bata, pakaligalig. Iyan. Kaya ayan nilalagay ko ngayon. Effective naman siya kaso lang nagkamali lang ako ng kuha. Kasi naubos na yung isa. Madalas kasi ang nakalagay dito sa wait lang, mag-focus ka, Beshi. Ayan. Ang nakalagay kasi dapat dyan, yung, ano siya, yung, tawag ito, lighten scars. Itong nakalagay dito ay fresh scars remover. Iba yung naano ko. Pero okay din naman, yan mo na. Nabili ko na naman siya kanyan. Tapos, meron ako dito muna tayo sa taas. Meron ako ditong 2 kwintas. Itong kwintas na ito, bigay ito ng jowa kong hilaw. Jowa kong hilaw. Yan, bigay din ng jowa kong hilaw. Hindi ko alam kung yan ba ay tunay at totoo. Pero hindi ko alam. Hindi naman ako na masyadong nang ginagamit ko siya. Kasi sayang. Tapos ito, binili ko ito 150. 150. Ay, bale, ito yung ano. Ito talaga yung pinaka-pendant na bigay nung hilaw jowa kong hilaw. Tapos ito yung pendant, binili ko yan. Ayan. Ito, 150 lang yan. Basta mo to 150. Ito, hindi ko alam sa kanya. Basta galing yan sa kanya. Tapos meron ako dito mga rubber band. Bakit kaya ang dami kong rubber band? Ayan, dami kong rubber band. Ayan, rubber band. Kasi guys, nung hindi ko pa na iuunat, meron pa ako ditong isa. Nung hindi ko pa na iuunat yung buhok ko, mahilig ako magtarintas ng buhok. Tapos, ayan yung pang tali ko. Ayan. Tapos, meron nagbigay sa akin. Saan ba ako naglalakad ako noon? May nagbigay sa akin itong papel na to. Ayan. Paid in full. Ayan siya. So, nakalagay dito, I choose to trust Jesus Christ and His finished payment for my sin. Ayan, may mga, ano dyan, yung mga focus, beshi. Ayan. Ayan. So, galing siya pala dyan sa Messiah Baptist International Church. Ayan, may namigay lang. Ayan, pinuha ko. Tapos, meron, sinabit ko dito yung giveaway nung kasal nila Emilu tsaka ni Lawrence. Ayan, Lawrence at Almira. Ayan, nakalagay dyan. Ang ganda. I have found I have found the one who my soul loves. Ayan, nakalagay dyan. Sa, ano siya, Song of Solomon. Ayan, tapos nakalagay dyan. Tapos, meron ako ditong face mask. Ito kasi, ayan siya kasi gamit na yan. Ayan, gamit na yan. Diyan ko lang siya sinasabit kasi, hindi ngayong araw lang naman. Ngayong araw lang naman siya ginamit. So, pwede pa siya gamitin mamaya. Kasi paglabas ko lang kanina, yung nagpunta ako ng school. Tapos, dito, ayan, talaga dyan. Yung mga anik-anik, ayan, anik-anik. Ayan. Ayun. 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 Eto, galing yan kagahapon yan sa school, may nagbigay. Tapos, ayun ko yan. Mga, ano to, gamot. Gamot-gamot. Ito, mga candies. Ayan. Tapos, pagkapagod dyan, nandyan na siya yun, ano yung, lagayan natin ng, nakikita niyo yan? 10 years na. 10 years na ako dyan. Yan. So, yun yung aking kauna-unahang flake. Ayan, tapos, eto, galing to kay Doc. Galing kay Doc, bigay sa kanya doon ng kanyang estudyante. Tapos sabi niya, hanapan ko daw ng bibigyan. So, ang ginawa ko, kinip ko siya kasi gusto ko siya. So, kinip ko siya. Ayan. Tapos, ito yung bigay ni Alice yung birthday ko. Birthday niya yan. Ito naman yung headband na birthday ni Daniela. Daniela ba? Oo, ni Daniela. Yan. Kasi Capricorn. Hindi, unicorn. Capricorn. Unicorn kasi yung tema nun. Kaya yun. Tapos, meron ako ditong charan! Sobrang tagal na niyan. Ayan, sobrang tagal na niyan. Hanggang frame na yan. Tapos ito sa taas. Charan! Siyempre, ang ate nyo, si Mamila, si Pastora Lynn, si Ate Nikki, tsaka si Doc Che. Ayan. Bigay ng mga youth nung Teacher's Day 5 years ago. Para ganyan. Ito naman yung nag-asap ako. Asap. Eric. Ayan. May print out ako na ganyan kasi nung nag-a-attend ako ng virtual audience ng ASAP. Ayan, so nag-print out ako ng ganyan para ma-recognize na ikaw ay Fanny Eric Santos. Ayan. So ngayon hindi na ako masyadong nakaka-attend ng mga virtual audience kasi nga yung ano matawag doon, taping,
weekday siya. So, may pasok, hindi talaga kaya. Hindi kaya ng, ng powers ko. Kaya hindi na ako masyadong nakaka-attend. Tapos, dito naman meron nakalagay dyan na lancha. Yung ating face mask. Lagayin ko ng laptop. Tsaka yung bag ko. Yan. Tapos, talagay ng mga damit-damit. Ayan. Tapos, nandyan lang yung ating ngayon, nandyan lang siya sa labas. Kasi, ginamit ko siya kanina para lipat yung mga nandito sa cellphone kasi nga limited lang yung storage natin, so kailangan ko siyang ilipat dyan para magkaroon ulit tayo ng storage, diba? So yun, tapos dito ayun yung bed natin, ayan, nandito pala, wait lang, nandito ko pala nilalagay yung aking mga shoes, ayan, dito sa may ko bed, dyan yung aking mga sapatos, ayan ito talaga yung lagi kong ginagamit. Tapos nandyan din yung mga mga hangers. Ito ko nalagay yung mga hangers. Tapos yung iba, nandun kasi naglaba ako kagabi, kahapon. Tapos ayan, kung makikita ninyo guys, star. Ayan. Fun fact about sa akin is I love stars. Kasi I consider myself a star. Kasi yun ang lagi kong sinasabi sa sarili ko na you're a star. Nagniningning ka at mas magniningning ka pa. Ayun. So, yun lang naman, niniwala ako doon. At hindi ko lang, gusto ko lang siya. Tapos, ito, favorite kumot ko yan. Kasi, yung, malambot siya. Yung, alam mo yung floppy. Sa floppy siyang ganyan. Kung gaano ako katagal sa trabaho ko, ganoon din siya katagal. Kasi ito yung unang nakuha ko nung nag-Christmas party sa raffle. Ito yung unang nakuha ko. Ayan. Diba? Gusto ko siya, love ko siya. Ayan. Tapos, at syempre, si Mickey Mouse. Mahilig din ako ng Mickey Mouse. Yan. So, yun lang naman yung laman ng ating kwarto. Tapos ito sa ilalim. Gusto niyo makita yung ilalim. Sa ilalim, meron ako dyang karton. Wag na. Nandito yung aking mga ayun lang naman siya. Ayun lang naman yung mga laman-laman niya. Hindi na natin masyadong sorry. Ano ba yun? Kitang-kita. Pakita masyado. Tapos, ito pala nandito. Ayan. Ito yung 5 years ko. Nung nag-5 years ako sa school, graduation picture ko yan. Kasi party yan. Tapos, ito yung 10 years ako. So, ngayon guys, I'm, going, 13? Tama ba? 13 years na ako sa school. Kasi, nagsimula ako ay 2008. 2008, tapos 2021 na yun. Yun, diba? Sobrang tagal. Halos kalahati ng buhay ko. Nandyan ako sa Holy Spirit. Ayan. So, thankful lang kay Lord kasi hindi niya ako pinabayaan talaga. At kahit na sobrang daming pinagdadaanan talaga. Ayun. Tapos ayun lang. So, nadamay na naman yung mga kwento-kwento na ayun lang, ito lang naman siya. Ganyan lang siya, oh. Ay, dito pa lang. Nakita ko yung ganyan. Ito. Gaya ng kung ano-ano yan. Dati pa yan, sobrang tagal na yung ganyan sa akin. Ito. May extra alcohol ako dyan. Tapos may ako dyan, kung anik-anik, ganyan. Tapos, eto, mga anik-anik yan, mga nilagay ko lang kasi nga, mga face shield, dyan. Yun lang. So, yun lang yun naman ng ating, guys, room. Ayan. So, yun. Ayun lang yung room natin. Kasi guys, maliit lang siya. Maliit lang, as in, sobrang liit. Ayan. Ganyan lang. Papasok ko ng ganyan, di ba? Ganyan lang siya kaliit. Ayan. So, ayun. So, maliligo na muna ako bago ako mag nung mga kailangan natin palabahan. Kasi, para tong suot ko, masama ko na dun sa palalabahan para wala na akong naiwang labahin. Ayan. So, and I will see you later. Okay? Ito nyo yan. Wala tayong ganon. Pandemic mahirap. Di ba, Tor?
Eh, hindi kasi sila nagde-date sila mag-jowa eh. Wow. Kasi pandemic. Si Delta, nagagala si Delta. Baka makasalubong natin. Ako, katakot. Oo, ayun. Kaya magagala. Dito ako ngayon sa office. Sa school kasi. Binisita ko lang sila dito. Baka okay lang naman magstay ako dito. Kasi nga, naman akong gagawin sa bahay. Wala dun yung mag-ano eh, wala yung dun yung mag-asawa eh, yung kasama ko eh. Kaya sabi ko, dito muna ako. Yan. Diba, nag-general cleaning ako, kung ano-ano. Ang ginawa, nadala ko na pala doon sa ano. Nakalimutan kong mag-video pagpunta ko dun sa ano, sa laundry, ayun. Kay ate. Naglo-laundry lang naman ako guys pag talagang alam mo yon, yung alam ko hindi siya matutuyo kasi yung pinalabhan ko na yun puro yun ano sorry, puro yun kumot na makapal, bedsheet, tuwalya, kasi mga light yung gamit ko nitong mga nakaraan, mga light colors, kaya ayun, sama-sama na sila. Kasi pag nilabhan ko yan ngayon, hindi yan matutuyo, mamamaho lang yan, sayang lang ang effort ko. So, yun lang naman, doon lang naman ako nagpapalaundry kasi kaya ko naman maglaba, labandera ako eh. Yun. Kaso lang, talagang pag hindi talaga kayang matuyo siya, sa panahon ngayon na mamaya-maya uulan, ganun yung hindi, yung init ng araw, sayang yung effort, sayang yung sabon, kaya okay lang yun. Minsan-minsan lang naman siya. Hindi naman siya palagi-lagi. No? Kasi mahal ang pagpapalaundry, guys, mahal. Yun. Kasi syempre, iba yung wash, iba yung dry. Kaya kung meron kayo dyan na hindi na ginagamit na washing, bigay nyo naman sa akin. Char. Hindi kaya, sino yan gusto punta ako sa inyo, dyan ako maglalaba para free. Wala kasi kaming ganun eh. Kaya, ayun. Basta. Minsan lang naman. So, nandito ako guys. Tinan nyo. Ang gulo-gulo. Sobrang gulo. Kasi nga inayos. Sobrang gulo kasi nga inayos. Kasi inayos yung pintura. So, lahat ng gamit. Nausog dito lahat. Ayun. So, nalahan ko na lang mamaya. Dito lang ako magtatambay. Wala akong magawa sa bahay. Hindi naman ako makatulog kasi may init naman. So, dito lang muna ako. Mamaya na lang ako sa pag dumating na yung mag-asawa, tsaka ako uwi ng bahay. Ayun. Guys, ayan, so nandito na pala ako sa bahay. Ayun, umuwi na ako. Patapos na rin sila doon sa school. So, umuwi na ako. So, nandito na ako guys. Mag-i-edit ako ngayon ng ating mga videos. Ayan. Para meron tayong upload. So, yun. Kita tayo mamaya. Mag-i-edit lang ako. Ayun, so nakuha ko na din pala yung aking laundry kanina. So, nandito na siya. Ito yun na yung makapal. Parang akala mo kunan. Ayan. Nakuha ko na siya. So, nandiyan na. Makat na ako. Kasi, nararamdaman ko na yung antok. Hindi ko ba mas inaantok ko. Tinanggal ko lang ito doon. Kasi ito yung isinabay ko, diba? Yung suot ko kanina. Ganyan. So, laban na kaagad. Ayan. So, itatabi ko ito sa lagayan. Tapos, nagilamos na rin ako. Brush. Yun. Tulog na. Ayan, so, sana nag-enjoy kayo ngayon. Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa ating video. At sana nagustuhan nyo itong video natin ngayon. So, thank you guys for watching and I hope to see you on our next one. Please to subscribe if you haven't yet. Bye! God bless. Good night.